Hello mga kamutmot, ito ang lakbay Pangasinan version 2 kung saan tayo ay kasali. Ayan, sa gilid ito, ito na yung stand-up moment ng mga lubhak. So ito na yung mga pagpiprepare, pag-suot ng mga safety gear, pagdikit ng mga sticker sa motor at helmet. Pagkatapos, nagkaroon ng konting briefing. Ayan, pakinggan natin ng konting briefing ng mga organizer bago tayo aalis dito sa grid. Kailangan nyo po kasama mismo yung fireworks display bago talaga aalis yung mga lumahok dito sa Lakway Pangasinan version 2. Siguro tayo pagkat na tayo ay magsisimula na sa 600 km endurance ride. Alright. Ayun na, nag-umpisa na, lumabas na yung mga unang category. So, dito sa akin, pinalalagyan ay parang halo-halo ang emosyon na nandito. Merong kinakabahan, merong excited, at merong gustong-gusto na rin magpatakbo. Ayan. So, ayun mga kumot-mot, parang excited ang lahat. Meron din naka-relax-relax. Ayun. Si Papi, So, ito ang magandang experience mga kamot-mot. So, at ayun na nga, paglabas pa lang namin, ito kamot-mot, hataw na kagad, natatakot akong kumaliwa o kumanan dahil nakikita ko sa aking side mirror yung ang bibilis ng nasa aking likuran. At medyo maliit lang ang espasyo ng kalsada, so ingat sa atin lahat mga kamot-mot. Alright, rat-rata na. Just say the word and I'll throw a lasso around it. Pull it down. Sa kapunta. Grabe mga kamot-mot, yung mga kasabayan namin dito, mga halimaw sa daan. Ang bibilis nila. So tayo, hindi tayo makahabol. So chill na lang tayo, na natin pilitin ang makipagsabayan sa kanila. Road trip. Vroom vroom. Skr skr. Zoom zoom. Sa fake. No room. Mga mata namumula. Asan ng trees? Nadala mo ba? Bawalan tus at peke sa biyahe. Kung isa ka dyan, ikay bumaba. I got a mission, pumunta sa top. Buhay mahirap, gawing masarap. Gawa ng milyon, gamit ang rap. Iwan ang kasama na puro panggap. Di mo ako mag-gets, pangarap ay high. Sintaas ng jets, tingala sa sky. Sakin sa beg ka makasakay. Iwan yung dating mga kasabay. Hindi na ka-meth, sipag lang. Tignan mo sa net, kilalang na malupet na nila. So ito mga kamot-mot ay 600 km endurance ride. Ayan, tatahakin namin ng mga tarim, Infanta, Anda, Patara, Lingayen, Calasiao, Sison, San Roque, sa San Manuel, papunta ng Umingan, Balonggao, at babalik kami ng Rosales mga kamot-mot. Sana ang lahat magiging ligtas sa endurance ride na ito. Sakto yung auto ko full tank, pero kahit maubusan, paangat tayo tutulak. Bawal na muna ang pabigat, lalo sa biyahe na palipad. Kailangan ko makatiyak bago magkaedad, di na ko tagirap. Alam ko maraming yan nakamasid, dama ko maraming yan nakaabang. Kung ano yung mga kaya ko gawin, malamang hindi nila nagagawa. Ito na kami dito sa Carmen na papunta ito ng Mongkada, Paniki, dahil namin papuntang mga tarim. To the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom, sa fake, no room, mga mata namumula, asan ng trees, nadala mo ba? Bawalan tus at peke sa First experience natin sa endurance ride. no room, mga mata namumula, asan ng trees, nadala mo. So yun mga kapatid, kahit madilim ang daan, marami pa rin sa amin yung nakikipag-rat-ratan. Siyempre hindi natin kailangan na sumabay sa kanila, pero hindi din tayo dapat mahuli. So yun mga kapatid, may mga na-spotan tayo na huminto sa gilid. So hindi lang natin alam kung ano yung problema, pero sana okay lang naman sila. Alright mga kapatid, so biyahe tayo. Ito ay 600 km endurance ride ng Lakbay Pangasinan version 2.
tala. Gusto mo aking mata, di mo ba nakikita? Ako ngayon'y lumilipad at nasa langit na. Gusto mo ba sumama? Di mo na kailangan ng magtakot, So, actually mga kabakbak, first time ko ito na sumali sa mga ganitong event, yung endurance ride. So, sa experience ko ito, sa tingin ko ay masaya naman at saka sulit mga kabakbak. malalim at tayo'y lalarkad na. Handa na ba gumala? Ang daming bawal sa mundo, ang daming bawal sa mundo. Sinasakal nila tayo, sinasakal nila tayo. Buksan ang puso at isip. Arriving tayo mga kabakbak sa second checkpoint dito sa Infanta, munisipalidad ng Infanta, Pangasinan. So, papacheck lang tayo ng ating passport, tapos diretso na tayo ng sa Umbrella Rock. Di mo ba nakikita? Ako'y lumilipad at nasa alapahap na. Gusto mo bang? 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 Sumama hanggang sa dulo ng mundo, hanggang maubos ang lupa, hanggang gumulong ang luha, hanggang mahulog ang tala. Gusto mo aking mata, di mo ba nakikita? Ako ngayon'y lumilipad at nasa langit na. Gusto mo ba sumama? Di mo na kailangan ng magtakot, mahiya. Hindi mo na kailangan ng manap ng iba. Kalimutan lang muna ang lahat ng problema. Huminga ka ng malalim at tayo'y lalarkad na. Handa na bang gumala? Ang daming bawal sa mundo, ang daming bawal sa mundo. Sinasakal nila tayo, sinasakal nila tayo. Buksan ang puso at isipan, buksan ang puso at isipan. Paliparin ang kaumalayay, paliparin. Gusto mo aking mata, di mo ba nakikita? Ako'y lumilipad at nasa alapahap na. Gusto mo bang? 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 Sumama hanggang sa dulo ng mundo, hanggang maubos ang luha, hanggang gumulong ang luha.
nasa langit na. Gusto mo ba sumama? Di mo na kailangan ng magtakot, di mo na kailangan ng manap ng iba. Kalimutan lang muna lahat ng problema. Huminga ka na malalim at tayo'y lalakad na. Handa na ba gumala? Handa na bawal sa mundo? Handa na bawal sa mundo? Sinasakal nila tayo, sinasakal nila tayo. Buksan ang puso at isipan, buksan ang puso at isipan. Paliparin ang kamalay, paliparin. Masdan mo aking mata, di mo pa nakikita. Ako'y lumilipad at nasa alapahag na. Gusto mo bang? Gusto mo bang? Gusto mo bang? Hayop yung part na to, ang lalaki ng lubak at saka ang lalalim. Akala ko tinamaan na ako sa'yo, ay tinamaan na yung mags ko. Gusto mo bang? Ang galing! Ang galing! Sumama hanggang sa dulo ng mundo, hanggang maumbos ang lupa, hanggang lumulong ang luha, hanggang mahulog ang tala. Basta mo aking mata, di mo pa nakikita. Ako ngayon'y lumilipad at nasa langit na. Gusto mo bang sumama? Di mo na kailangan ng magtakot, mahiya. Hindi mo na kailangan ng manap ng iba. Kalimutan lang muna ang lahat ng problema. Huminga ka na malalim at tayo'y lalakad na. Handa na bang gumala? Ang daming bawal sa mundo, ang daming bawal sa mundo. Sinasakal nila tayo, sinasakal nila tayo. Buksan ang puso at isipan, buksan ang puso at isipan. Paliparin ang kamalay, paliparin. Masdan mo aking mata, di mo pa nakikita. Ako'y lumilipad at nasa alapahag na. Gusto mo bang? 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 Gusto mo bang sumama hanggang sa dulo ng mundo, hanggang maumbos ang lupa, hanggang lumulong ang luha, hanggang mahulog ang tala. Basta mo aking mata, di mo pa nakikita.
Ako ngayon'y lumilipad at nasa langit na. Gusto mo ba sumama? Di mo na kailangan ng magtakot, mahiya. Hindi mo na kailangan ng manap ng iba. Kalimutan lang muna ang lahat ng problema. Huminga ka ng malalim at tayo'y lalarkad na. Handa na ba gumala? Ang daming bawal sa mundo. Ang daming bawal sa mundo. Sinasakal nila tayo. Sinasakal nila tayo. Buksan ang puso at isipan. Buksan ang puso at isipan. Paliparin ang kaumalayay. Paliparin. Lasdan mo aking mata. Di mo pa nakikita. Ako'y lumilipad at nasa alapahak na. Gusto mo ba? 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 Sumama hanggang sa dulo ng mundo. Hanggang maubos ang upo. Mulong luha. Hanggang mahulog ang tala. Basta mo aking mata. Di mo ba nakikita? Ako ngayon'y lumilipad at nasa langit na. Gusto mo ba sumama? Di mo na kailangan ng magtakot, mahiya. Hindi mo na kailangan ng manap ng iba. Kalimutan lang muna ang lahat ng problema. Huminga ka ng malalim at tayo'y lalarkad na. Handa na ba gumala? Ang daming bawal sa mundo. Ang daming bawal sa mundo. Sinasakal nila tayo. Sinasakal nila tayo. Buksan ang puso at isipan. Buksan